Hi guys, today is Monday at back to reality na po yung lahat. Shoutout nga pala sa mga mami, sa may mga estudyante kagaya ko. Pagkagising ko nga pala, inaya ako ni Mister. Pumunta daw kami doon sa bilihan ng mga sisiw. At yung po ay ang suki namin na si Tatay. At since panggabi siya today, naisipan niya talaga kanina gumawa ng kulungan. At eto na nga, dali-dali na nga kami nagbiyahe papunta doon. Nagsakay nga pala kami sa motor at bumabiyahe na kami papunta doon palabas pa lang ng aming tahanan. Ay, este ng aming lugar. Siyempre, sabi ko sa kanya, mag-ingat siya sa kanyang papabiyahe dahil yung anak namin nasa unahan. At sa mga oras na to ay alas 5 na pala ng hapon. Kaya medyo matatraffic yung daanan namin dito dahil yung mga estudyante lumalabas din ng ganitong oras, sobrang dami. At siyempre, yung mga ibang sasakyan dito rin talaga nag-shortcut, dito sila dumadaan. Sa pagdadrive, kailangan mo talagang magkaroon ng mahabang pasensya, lalo na kung mga ganitong sitwasyon. Natatraffic tayo lahat. Kaya nga, doble ingat is the key. Kaya tara, samahan niyo muna ako sa aming pagbabiyahe. After 48 hours, dumating na rin kami dito. Charot lang. Siyempre, naghanap din kami ng paparkingan namin. At ito na nga yung anak ko. Nagsasabi po siya ng hi sa ibang tao. At very good tong anak namin dahil hindi siya mahihiyain. Talagang kahit sino makita niya, bata, matanda, lagi siyang always nagsasabi ng hi. Kaya ito na kami, naglalakad na kami papunta doon. Hinahanap na namin si Tatay. Kaya minamadali ko na nga to para hindi kayo mainip sa aking mga video. Char! Nakakatuwa kasi yung mister ko talaga, pag gusto niya talaga yung isang bagay, talagang sinusuportahan ko siya dahil alam ko naman na ikakahappy din naman niya, ikakatuwa rin naman niya. At naabutan pa namin si Tatay. Mga alas 5 na kasi to at saktong labasan na talaga ng mga estudyante. At maraming mga bata na bumibili sa kanya ng mga patikit-tikit. Tapos hindi ko alam kung mananalo, may premyo po ba ng mga manok, may mga kulay na manok, mayroon siyang hamster, may mayroon siyang mga inahin ata yung iba, hindi ko nga napansin yung nasa ilalim. Sabi ko next time nga titignan ko yung kung anong klase ng manok yun. Bali lima nga pala yung binili ni Mister at sabi ko tignan ko muna yung box dahil gusto kong makita yung mga sisiw. Sabi niya nga wag na dahil bayad na. Sabi ko hindi, okay lang kasi gusto kong makita para makita din natin dito sa videos. At buti nga lang napansin niya yung isa na may sugat siya. Sabi ko palitan niya at buti naman pumayag din si Tatay. At sana maalagaan ni Tatay yung may sugat na sisiw kasi kawawa din naman. 40 pesos nga pala yung bawat isa niyan. 5 ang binili ni Mister. Sabi ko okay na yan, sulit na yan. Marami na kami maaalagaan ng mga sisiw. Pagkatapos nga pala namin bumili ng mga sisiw ay dumaan kami dito sa kalapit na palengke. Bumili nga pala kami ng ulam namin at syempre pauwi na rin kami. At sabi ko sa kanya magdandaan siya dahil nahihirapan ako sa sitwasyon namin dahil yung box ng mga sisiw ay nasa gitna namin. At syempre pag naaalog sila baka mahilo sila, kawawa din naman sila o diba. Talagang may care yan. Bumibelo nga pala dito si Mister dahil medyo marami yung mga tao sa kalsada at mahirap naman talaga bumiyahe ng medyo masikip yung daanan. Although daanan naman talaga to, pero syempre pag may mga tao talaga mag-iingat ka for safety na rin ng lahat at syempre mahirap na yung makadisgrasya ka rin naman. Kaya dito nga pala ipaakyat talagang bumelo si Mister dahil gusto niya mapabilis yung aming pag-akyat. Nakakatuwa nga dahil natututo na rin ako mag-alaga. Lalo na kapag wala si Mister o may pasok siya, ako yung nagpapakain. Bali alternate lang din talaga kami. Okay lang naman sa amin dahil parang bonding na rin namin yun bilang magpamilya at magjowa. Kaya sa mga misis na mga kagaya ko or mga jowa, suportahan lang natin kung ano yung mga gusto ng mga jowa natin, ng mga partner natin. Dahil pag nasuportahan mo yun, talagang walang magiging away sa pagitan ninyo.
At syempre, more on bonding lang talaga, yun ang mahalaga sa pagsasama dahil kami nga, 7 years na kami, nag-matured na kami sa mga punto na to ng buhay namin at hindi na talaga kami nag-aaway di tulad ng dati, dumaan yung pandemic, sobrang dami naming away-bate, pero ngayon, gusto niya, support lang ako, kung may budget kami, go lang, o diba, ganun lang dapat. Pagdating ko nga sa bahay, ito na nilagay na ni Mr. yung mga sisiw sa kanilang kulungan. At nakakatuwa dahil yung ilaw ay sinalin niya na dito sa kamila dahil mga sisiw sila at kailangan nila ng ilaw, liwanag sa gabi. Lalo na ito ay 45 days. So sa loob ng isang buwan kalahati, lalaki na sila at pwede na silang, alam nyo na yon. Hindi ko na pwedeng sabihin dito, baka maano yung videos ko. Basta, 45 days sila at kailangan natin silang palakihin. Totoo ako yung anak ko dahil marunong na siya magpakain ng chicken at nautusan na talaga at naasahan na siya dito sa pag-aalaga ng aming mga sisiw. Maura ni akong video for 2 days. Thank you sa paglanta.